Matik yan kay Dipas. Nice one! Sana sobra sa vitamins. Uy, basahan mo ako ng ano ah. Basahan mo ako ng ano ah. Mga clip mo ba? Matik yan kay Dipas. Nice, ganda. Ayan. Bigay, lalim, lalim. Foul, counted. Nice one. Only rice. Okay. Yes. Jump. Tira. Okay, patirahan nyo yan. Jump na. Nice. Jump. Wala kang kalaban dyan. Nice one. Two points para Banahaw. Mahanto. Mga pasa. Begin. Apa kayo? Nice, nice. Huli. Kaya naman tapuhan. Oh. Record kayo. Kapa. Dira, kapa. Tapos na. Correct. Saan sa akin? Kaya na yan, nice. Kuha Kevin. Kaya na, kaya. Kaya mo yan,
palang winning ka naman eh. Nakawala. Yes, sir. Oh, kaya na, kaya ulit. Kaya na. Nice, kaya yan. Jump, jump. Dito lang oh. Ano pa? Nice. Yes, sagasaan niya. Sagasaan niya. Kasyat! Sila ang puso. Papayaman tayo ngayon. Para maganda ang inuman natin. Tangina, baka masobrang kasi yaman niyan, pre, ah. Tira mo na! 4 points yan! Sila. Kakahiya ako eh. Tangina, diyaw mamaya. Dapat yung bola din. Gagi, mag-40 up ka na lang. Pwede. Tangina doon, star player tayo. Gagi. Tangina, iyak sa akin yung mga sa 40 up na yun. Okay,